Umabot sa tinatayang 5.9 billion pesos ang pinsala po sa infrastruktura sa La Union, bunsod po na magkakasunod na sama ng panahon. Kabilang ang bagyong Emong, Mirasol, Nando at ang Habagat. Ayon po yan sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRRMC nitong Huwebes. Karamihan ng napinsala ay kalsada, pasilidad ng pamahalaan at ilang health facilities. Naitala rin ang 7 million pesos na pinsala sa agrikultura at pagkasira ng 2 bahay at partially damaged na nasa 51 iba pa. Isang residente naman ang nasawi matapos tamaan ng kidlat sa kasagsagan ng bagyong Nando. Aabot naman sa 4,087 na pamilya o katumbas po ng 14,043 na katao mula po sa 147 na barangay ang naapektuhan, kung saan 212 na pamilya ang pansamantalang nasa 36 na evacuation centers. Kasabay po nito ang paghahanda ng probinsya sa posibleng epekto naman ng severe tropical storm Opong na nasa ilalim ng signal number 1. IFM News. IFM News. IFM